So tayo po ay magpasimula na po tayo sa ating Bible study. At ang ating pong magiging discussion for tonight ay hindi po sa 2 Samuel. Minabuti ko ho na i-share sa inyo ang message na akin pong diniscuss kahapon sa Bolinao, Pangasinan. At ito po ay nasa 2 Peter chapter 3 verses 17 to 18. Samahan niyo po ako sa dalawang talata na pinagbulay-bulayan po namin kahapon sa dako ng Bolinao. At dahil ako po ay na-impress talaga sa talata na ito, ay dineside ko na dalhin ito nationwide para ang mga kapatiran natin ay magkaroon din po ng updated na turo na atin pong in-expound sa dako po ng Pangasinan. Maganda rin na sabay-sabay po natin itong maintindihan at ma-challenge po tayo dahil talagang napapanahon naman ang talatang ito. So allow me to read it. Ang sabi po ng 2 Peter chapter 3 verses 17 to 18, "Therefore, dear friends, since you have been forewarned, be on your guard so that you may not be carried away by the error of the lawless and fall from your secure position." Verse 18. "But grow in the grace and knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. To him be glory both now and forevermore." Sa binasa po natin ay makikita natin na ito po ay conclusion ng mahabang discussion sa mga naunang verses, particularly verses 1 to 16. So makikita po natin sa binasa po natin na passage na nagbigay po siya ng parang concluding remarks matapos niyang ipakita ang mga babala sa verses 1 to 16. Dito po sa 17 ay makikita niyo po na ang pinakabuod ay may kinalaman sa salita ni Pedro na sinasabi sa kanyang mga tagapakinig na kayo ay maging handa, kayo ay maging mapagbantay. Be on your guard, sabi. At ang sinasabi niya pa rito, sa verse 18 ay, wag lang kayo maghanda, kailangan niyong lumago sa biyaya at kailangan niyong lumago sa kaalaman. Mga kapatid, itong gist na aking sinasabi sa inyo po, ay magkakaroon lang ito ng napakalalim na dating sa atin kung ating uunawain ang mga preceding verses na diniscuss ni Peter. Lalalim lang ang ating pagkaunawa sa verses 17 to 18 kung maiintindihan natin ang mga babala sa verses 1 to 16, sapagkat yun po ang pinaka-foundation, background. Sapagkat meron tayong katanungan, bakit sinabi ni Pedro na be on your guard? Bakit sinabi ni Pedro na grow in the grace and grow in the knowledge of the Lord Jesus Christ? Sinabi yun ni Peter dahil sa mga katotohanan na atin pong i-discuss tonight from verses 1 to 16. Bago yun, let me introduce to you ang aking pong theme. Pinamagatan ko po na stronger reasons why we need to be on guard and grow holistically. Be a high-minded person. So pag-uusapan natin ngayong gabi, mga kapatiran, sa ating Bible study na ito on air, sa ating Bible study nationwide, ang kahalagahan ng mga stronger reasons, mga matitibay na mga dahilan. At kapag naintindihan natin itong mga matitibay na mga rason na ito, ito ang magiging dahilan para tayo ay maging mapagbantay sa ating sarili, sa ating church, sa ating buhay, at sikapin nating lumago in a holistic way. Kapag sinabi nating holistic, vertical, okay po, and horizontal. Ang sabi ko po dito, ang pinaka-challenge ay be a high-minded person. Kapag sinabi nating high-minded person, mga kapatid, ang ibig sabihin daw nito ay by a high-minded man, we seem to mean one who claims much and deserves much. Sa mundo na ito, kapag sinabing ikaw ay high-minded, ikaw ay parang sinasabing marami kang alam, o ikaw ay parang ikaw ay deserving sa maraming deserving ka sa maraming mga bagay. Pero kapag dito sa ating pag-aaral, ang gusto ko pong bigyang pansin ay maging high-minded Christians tayo. Na dapat matutunan natin ang salita ni Lord. Hindi tayo sumasawsaw lang. Hindi tayo nakikiayon lang, nakikisama. Tayo ay talagang reasonable. Tayo ay high-minded person. Alam natin ang Bible, alam natin ang salita. At kapag ito po ay napasa atin, mga magulang at mga kapatid, tayo po ay mas mabilis na magagamit ng ating Panginoon. So ngayong gabi, ang ating pong question na tatahakin ay ganito. What are the stronger reasons why we need to be on guard and grow holistically? Ano yung mga stronger reasons na ating mababasa dito? Iisa-isahin po natin tong mga matitibay na mga dahilan. Unang-una, mga kapatid, sa verses 3 to 7 ay ito po. The damaging works of the scoffers revealed in this passage. Dito po sa talatang 3 hanggang 7, makikita natin ang mga nakakasira na gawain ng mga scoffers. Mga taong naninira, nanunudyo, mga taong walang pagkakilala sa Diyos. Mga scoffers po sila. At itong mga scoffers na ito ay sinasabi ko dito na sila po ay may mga ginagawa na nakakasira. At yan ay makikita natin sa talatang 3 hanggang 7. Kung titignan niyo po, mga kapatid, ang 2 Peter chapter 3 verse chapter 3 verse 3 ay makikita niyo po na talagang nakakatakot din. Kung ito po ay pababayaan lang po natin na kumilos sa paligid o kaya ay kumilos sa ating buhay. Sapagkat ang sabi po sa verse 3, first of all, you must understand that in the last days, scoffers will come. So yung mga tao na tinatawag na scoffers ay predicted na ng Bible. Darating po yan, ang sabi, scoffing, maninira, and following their own evil desires. So yan po ang scoffers. Sinusunod lang nila ang kanilang evil desires. Hindi po lahat ng desires ay pangit. Pero may mga desires na tinatawag nating evil. At yun ang pinaka-fuel o gasolina ng mga scoffers. At alam natin na sila po ay may ginagawa at sila po ay nakaka-damage. Sila po yung mga atheist, Ang mga worldly na mga scoffers, marami po silang alam, marami silang katwiran, medyo high-minded din po sila. Pero hindi po high-minded Christian, but high-minded na worldly people. Yan po yung makikita nyo dito sapagkat meron po silang sinasabi, "Where is this coming? He promised." So may alam sa Bible. Pero hindi nila kayang ipamuhay ang kanilang alam. Alam nilang may promise. Pero hinahanap nila ang katuparan nito. At ang sabi pa nila, "Ever since our fathers died, everything goes on as it has since the beginning of creation." So hinahanap nila ang katuparan immediately. Gusto nilang maging urgent ang katuparan ng mga pangako ng ating Panginoon. But of course, alam natin na iba ang isip ni Lord, iba ang schedule ni Lord kaysa sa tao. Katunayan, pinapakita din ng mga talatang ito na kaya nagtatagal si Lord ay para magsisi ang mga tao, manumbalik, dahil ayaw ng Diyos na tayo ay mapahama. Sapagkat kung si Lord ay dumating na noon pa, let's say 10 years ago, nasan tayo? 20 years ago, nasan tayo? 30 years ago, nasan tayo? Kaya tamang sabi ng Bible, ang patience ni Lord, ito'y nangangahulugan ng ating kaligtasan. Wala tayong masyadong time to discuss everything. But my point is so simple. Kailangan natin ng mga stronger reasons para tayo ay maging on guard. At ang unang-unang stronger reason kung bakit kailangan na tayo ay maging, ang tawag dito, maging on guard. Isa sa mga stronger reason bakit tayo dapat maging on guard at lumago dahil nga po sa mga damaging works of the scoffers. Maraming mga lumalabas ngayon na mga sa internet, okay po, mga paninira tungkol kay Lord. May mga nagsasabi na si Lord po ay siya po ay unfaithful. Hindi po, sapagkat nangako daw pero wala pa. May mga nagsasabi na si Jesus Christ daw po ay isang bading. Tingnan niyo po yung mga salitang yan. May mga nagsasabi na si Lord daw po kaya daw po ang kanyang mga disciples ay puro lalaki dahil nga siya po ay bading. So yan po ay mga salita na nakaka-damage, pinagtatawanan niya ng iba. At sila po ay nai-entertain, nagiging fan si Lord. At marami pang mga salita. At ito po ay tinatawag nating damaging works of the enemy, damaging works of the scoffers revealed in this passage. Ito'y isa sa mga stronger reason why we need to be on guard sa ating faith. Why we need to grow, because kapag hindi ka nag-grow, sasama ka lang sa mga salita na yan. May mga nagsasabi na si Kristo daw po ay tao lang. Dahil siya po'y umiyak, siya po'y nagutom, siya po'y tinuli. Sabi ng Iglesia ni Kristo, may Diyos bang tinutuli? Yan po ang kanilang humanistic argument. Hindi nila pinaniniwalaan na kailangan gawin yun ni Lord dahil siya nga ay Diyos na nagkatawang tao. Kung siya nagkatawang tao, hindi siya tao. Siya ay nagkatawang tao lang. Pangalawa na gusto kong ipakita sa inyo na isa pang stronger reason ay the liberating truth about God in this passage that reasonable people will never compromise. Verses 8 to 10. May mga liberating truth na nilatag dito. kung sino si Lord. Remember, ang una kong diniscuss sa inyo ay ang damaging works done by the scoffers. Talagang talagang sinadya na nila na kalimutan ng Diyos ang lumikha ng langit at ang lupa. Instead na sila'y kumilala, ang ating Panginoong Hesus ay kanila pang sinisira o kaya tinutukso o kaya naman ay tinatanggalan ng dangal ang ating Panginoon. Kagaya nung araw, si Lord ay dinuraan, sinipa, minura, nilagyan ng koronang tinik. Talagang tinatanggalan po siya ng dangal. Kaya dapat gamitin natin itong mga stronger reasons na to para tayo po ay maging on guard all the time. Kapag sinabing on guard, huwag tutulog-tulog, huwag papatay-patay. On guard nga eh. Pag sinabing ikaw ay guard, anong gagawin mo? Sa bahay, guard ka sa bahay. Guard ka sa isang opisina. Guard ka sa bangko. Guard ka sa isang factory. Di ba, lagi kang gising? Ang mata mo ay talagang sinisilip mo ang lahat. Binabantayan mo ang mga bagay na dapat mong bantayan. So, kailangang mag-gets natin ito, mga kapatid, na tayo po ay gamitin natin to as stronger reasons. Una, the damaging works of the scoffers. Pangalawa, the liberating truth about God in this passage, that reasonable people will never compromise. Kung ikaw ay reasonable, kapag binasa mo itong talatang ito na nakalatag kung sino siya, eh hindi mo ito i-compromise. Lalo ka magiging on guard, at sisikapin mo talaga na ikaw ay magkaroon ng holistic na paglago. Lalago ka sa biyaya ng Diyos, lalago ka din naman sa kaalaman kay Jesus. Meron po akong apat na nakita dito na tinatawag kong liberating truth. Una, God's time is different from us. Ang sabi po dyan, mga kapatid, ay huwag nating kalilimutan sa Panginoon ng isang araw ay katulad ng 1,000 taon. Isang araw ha, sa Panginoon, ang katulad daw niyan ay 1,000 taon. Napaka-ironic, di po ba? Isang araw lang ha, pero sa Panginoon, katumbas po nun ay 1,000 taon. At ang sabi pa dito, at ang 1,000 taon naman para sa Kanya ay katulad din lang ng isang araw. Kaya dito hinuhubaran ni Pedro ang mga scoffers, sapagkat ang sabi ng scoffers, o nasa na, akala ko darating na si Lord, o si Jesus Christ, o nasa na. So ayan po ang paliwanag. So ngayong gabi, mga kapatid, parang sa ating passage nilalatag ni Pedro ang mga katotohanan na nakapagpapalaya. Mga katotohanan tungkol sa Diyos. Lumalabas na ang Diyos talaga ibang-iba sa atin. Di ba tayo, madali tayong mainip, madali tayong sumuko. Di po ba? Tingnan niyo po yung nangyari kay Abraham. Nangako ang Panginoon kay Abraham na siya'y magkakaroon ng anak. Pero it took 25 years. Hindi po yan 1 year, 2 years, 3 years, 10 years, 15 years. It took 25 years bago ipinanganak ang anak ng pangako na si Isaac. So mga kapatid, sana po ngayong gabi, adapt natin ito para tayo po ay maging stable. Ito po ang mga tinatawag kong stronger reasons why you need to be on guard. Nakita ko dito, God is patient. Di ba? Yan din ang sinasabi sa verse 9, the Lord is not slow in keeping His promise, as some understand slowness. He is what? Patient. So, itong mga binabanggit na ito ni Pedro ay may kinalaman sa mga previous na dinidiscuss sa verse 3 to 7 regarding the scoffers. mga nanunukso, mga taong naninira, mga taong tinatanggalan ng dangal ang ating Panginoon. Obviously, ninanarate dito ni Pedro ang mga katotohanan na talagang pwede nating gamitin na stronger reason why we need to be on guard. Alam nyo kasi kuminsan kapag naniniwala po kayo sa mga low-minded people, mga low kind of argument, mga earthly argument, ibig sabihin, hindi pa ho kayo on guard na nadadaya na kayo. Hindi rin ho kayo lumalago dahil nasasakyan mo yung mga mabababaw na issues. Diba? Kagaya ng, minsan may mga logic na ganito. Sabi ng isang tao, diba sabi sa Bible, mahalin mo ang iyong kaaway? O, sino bang iyong kaaway? Si Satan. O, di mahalin mo si Satan, magtatawa na. Dahil nga, hindi siya high-minded person, mababaw siya, ay nadadala siya ng mga earthly issues na ito. Alam niyo mga kapatid, sa ngayon ako po ay nabababad sa isang lugar na talagang masasabi ko po na mga mahihirap na mga tao, ordinaryong mga tao, dun po sa lugar na kung saan meron po kaming tindahan. Alam niyo po, araw-araw ang naririnig ko po dun ay ang mga earthly issues, pagkain, okay po, mga damit, mga iinumin, lulutuin, ano ang mga issue sa politika, mga away na magkakapitbahay, laging may mga inuman, ang mga bata, nagkakarakrus, yan ang nakikita ko araw-araw. Sila po ay nabubuhay sa mga mabababaw na mga argument, mga mabababaw na mga issues, mga superficial, earthly, mga limited issues. At yan po ay talagang nakakalungkot dahil sila po ay talagang matatawag kung sila po ay uneducated sa Word of God. Sila po ay nananatiling walang kalam-alam tungkol sa Panginoon. Mga bata pa lang, nagmumura, nagkakarakrus, okay po, sila po yung naglalaro ng mga baraha. At hindi po sila pinapansin. 6 years old, 7, 8 years old, 9 years old. Ganun na po ang ginagawa po nila. So talagang nakakalungkot dahil sila po ay parang hawak-hawak ng mundo, ng dyablo. Sila po ay talagang matatawag kong biktima ng kamangmangan pagdating sa Diyos. Kaya nga importante na tayo ay dapat maging matibay, maging matatag. Gamitin natin itong mga sinasabi kong ito as mga stronger reasons why we need to be on guard and why we need to grow holistically. Hindi pwedeng hindi tayo mag-grow kahit konti na paglago araw-araw. It's better than hindi tayo lumalago, in worst, patras pa. Pababa pa tayo. At ang ating mga ini-entertain na mga issues ay mga issues ng tao. Pagkain, inumin, damit, negosyo, trabaho, mga kung ano-ano, mga gadgets, politika, ayan po. Hanggang doon na lang ang kanilang mga issues. Kinakailangan nating mag-grow, kinakailangan tayo maging on guard dahil ang kadiliman at ang kamangmangan ay kumikilo sa paligid. Gusto ng dyablo na ang tao ay manatili sa kamangmangan at manatili ang tao sa sanlibutang mga pananaw. Sana tayo po ay magkaroon ng elevated na issues. Pag-usapan natin paano maliligtas ang tao, Paano ang tao mailalapit sa Diyos? Paano ang tao madadala sa buhay na walang katapusan? Paano ang mga tao mapapatawad? Paano ang tao magkakaroon ng special relationship sa kanyang master, sa kanyang creator? Paano tayo makakapaggawa ng disciple? Paano tayo makakapagplant ng mga churches sa iba't ibang mga lugar? Paano tayo makakapag-train ng mga leaders to become pastors? Paano tayo makakapaghanap buhay tapos yung pera natin, ang bahagi nito ay maibigay sa gawain to expand the gospel of the Lord Jesus Christ? Masyado pong importante ito. Pangatlo, letter C is God's desire for our salvation. And the last but not the least, God is coming like a thief. So ito pong apat na ito ay tinatawag kong mga liberating truth about God. Sa kabila ng prediksyon na darating ang mga scoffers, pero dito nilatag din naman ang mga nakapagpapalayang katotohanan tungkol sa Diyos. So gamitin natin to na stronger reasons why we need to be on guard and why we need to grow holistically. Alam nyo mga kapatid, yung pagiging mapagbantay, importante po yan. Bantayan natin ang ating bibig, ang ating puso. Bantayan po natin ang ating mga spiritual discipline. Nakakapag-pray pa ba tayo? Nakakapunta pa ba tayo sa church? Nakakapag-meditate pa ba tayo? Nakakapag-witness pa ba tayo? Nakakapag-disciple pa ho ba tayo? Maraming mga tao ngayon, dahil nga ang kanilang issues ay masyadong makalupa, makalaman, makasanlibutan, pagkain, politika, ganyan na lang iniisip nila araw-araw. Hindi na po nila naiisip ang mga high view of God, mga high perspective. Dahil nga, ano na sila parang napigil na po ng dyablo, ng mga pakana ng dyablo. Kaya, importante ang pakikinig para maintindihan natin. Importante ang work ng Holy Spirit para maunawaan natin na hindi ako dapat maging ganito. Ako'y tinawag ni Lord para sa matataas na mga bagay. Tinawag ako ni Lord to make disciples, to evangelize the people, and to make the people aware of God, magkaroon ng relasyon sa Panginoon. Kung kayo po ay wala nang ginagawa kundi magtrabaho, magnegosyo, may kulang po dyan. Talagang kulang na kulang po yan. Masyado pong mahalaga na maintindihan natin ang ating mga spiritual task. The last but not the least, the ground rules for God's children narrated for then and now. Sa verse 11 to 15, makikita natin yung mga ground rules na dapat gawin ng mga anak ng Diyos, kagaya ng we need to be holy, we need to be godly. May sinasabi din dyan na we need to look forward to the day of God, yung kanyang pagdating, yung pagkawasak ng heavens by fire, yung pagdating ng new heaven and the new earth. At saka yung sinasabi pa po dyan na make every effort to be found spotless, blameless, and at peace with Him. So makikita po natin dito yung ground rules, mga bagay na dapat nating gawin. Nilatag yung ground rules, mga dapat nating ikilos as ground rules as God's children. Ito po ang isa pang matinding stronger reason why we need to be on guard and why we need to grow holistically. Why? Dahil nilatag dito ang mga inaasahan sa atin, kagaya ng pagiging banal, pagiging godly, yung pong paghahanap natin sa tinatawag na the day of the Lord, at saka yung pagsisikap natin na makita tayo, masumpungan tayo, na tinatawag na spotless, blameless, and at peace with Him. Kung wala tayong ganitong mga stronger reasons, ay hindi tayo magsisikap na maging mga tao na laging on guard. Siguro, patulog-tulog lang po tayo. Makasimba, pwedeng hindi. Makabasa ng Bible, pwedeng hindi. Dahil Wala eh. Wala tayong ginaguard. Wala tayong desire to grow holistically. So mga kapatid, ang point ko lang ay ganito. Kaya pala sinabi sa verses 17 to 18 na yung mga salitang grow in grace and in the knowledge, ito pala ay suggestion, ito ay conclusion sa previous discussion. Ano yung mga previous discussion? Una, the damaging works of the scoffers. Number two, the liberating truth about God. And number three, the ground rules for God's children narrated for then and now. So makikita po natin na yung verses 17 to 18 ay tama. Kaya nga sabi sa 17, ang unang salita na ginamit ay therefore. Kaya nga, therefore, conclusive yung statement ng verses 17 to 18. Kaya nga, sabi rito, since you have been forewarned, kayo ay nabigyan na ng babala, be on your guard so that you may not be carried away by the error of the lawless and fall from your secure position. So, ang buhay Kristiyano, hindi pala ito patulog-tulog. Ang buhay Kristiyano ay hindi ito fun. Ito ay obligasyon, ito ay responsibility, at meron tayong mga stronger reasons bakit natin ito ginagawa. Example, bakit ka nagdi-disciple? Because it's a great commandment. It's a great commission of the Lord. Bakit tayo nagpipray? So that we will not fall into temptation. May mga stronger reason. Bakit ay namimigay ng Bible? Dahil man does not live by bread alone. Bakit lagi tayong nagpipreach? Because time is limited. So ito po yung mga stronger reason. Tayo po yung mga reasonable na mga tao. Hindi tayo hit and miss na mga tao. Alam natin na importante ang preaching dahil 2 tao ang namamatay kada segundo. So meaning, mga magulang at mga kapatid, ibang karera na po tayo. Hindi po tayo hindi tayo sasama sa mga low-minded people, kundi sa mga high-minded people, mga taong reasonable, mga taong intentional, mga taong pinangungunahan ng mandato at nasa ilalim ng mandato ng ating Panginoon na nagsasabi, go, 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 and make disciples of all nations. Kagaya ng ating ginawa nung Sabado at Linggo, tayo po'y pumunta sa dulo ng Pilipinas. Marami tayong inabala. Ang dami kayong sumama sa atin. Almost 16 ata kami, 16 to 17 people. Namasay o nagbigay ng pera para sa gasolina, nag-arkila ng sasakyan. Marami po, may mga nag-leave, may mga tao na may mga kasamaan tayo na willing na iwanan ang bahay, ang trabaho, ang asawa o ang mga anak para sa nasabing misyon. Because we are high-minded people, high-minded kind of people po tayo. Nakatingin po tayo sa mga matataas na utos ng ating Panginoon na nasa Biblia. So in my summary, ang sabi ko dito, these are the stronger reasons why we need to be on guard and grow holistically. Ito yung mga stronger reasons. Una, the damaging works of the scoffers. Number two, the liberating truth about God in this passage that reasonable people will never compromise. Number three, the ground rules for God's children narrated for then and now. So ito yung mga matitibay, matatatag na mga rason why we need to be on guard and grow spiritually. So may mga nagtutulak po sa atin kung bakit natin ito ginagawa. So guys, let us focus on guarding ourselves, not to be carried away by the error of the lawless people and grow holistically. We should never undermine this challenge because this passage is vivid in our society. Talagang nangyayari ito sa paligid natin. Napakarami pong nangyayari ngayon. Tingnan nyo po ang mga politika. Masyado na pong napakataas. Masyado na tayong political. Siraan, talagang bentahan, nag-away-away dahil sa mga political ambition. Grabe po ang sanlibutan ngayon. Grabe po ang kasalanan, ang kamunduhan. Grabe po ang mga kalayawan. Ngayon, nagbabalikan na po ang mga movie houses, mga nightclubs. Nagbabalikan na po ang mga spa. Nagbabalikan na po ang mga casinos, ang mga beer house, ang mga inuman. Grabe na po talaga ngayon. Grabe as in traffic. Nakakalimot na naman ang mga tao na ang Diyos ay kaya na namang magpadala ng pandemic para tayo ay makol ang ating atensyon. Mga kapatid, kung ito man ay nangyayari ngayon, huwag po kayong sasali dahil tayo po ay mga high-minded people. Matataas po ang tinitignan natin kagaya ng second coming of Jesus Christ. Di po ba yan ang tinitignan natin? May tinatawag pa nga dito na merong destruction of the heavens by fire. Yan po ay nakasulat na sa Bible na ang nakikita nyong pagkaganda-gandang sky ay magkakaroon ng matinding destruction dahil sa apoy. Darating ang ating Panginoon, mga kapatid. Ang inaasahan natin ay hindi yung pagpunta natin sa Mars, sapagkat pinag-aaralan ngayon ang paglilipat ng tao sa ibang planeta. Grabe po ang ginagamit na pera, dolyares, milyon, bilyon, para magkaroon ng pagmamigrate o pagtatransfer ng mga tao sa ibang planets. Pero hindi yan ang inaasahan natin. Hindi tayo si Elon Musk. Hindi tayo mga scientists. Tayo po yung mga believers na ang paniniwala natin that the new heaven and the new earth will come for us. So mga kapatid, napakahalaga po na magkaroon kayo ng bagong mindset. Huwag kayong sasali. Kung kayo man ay sumasama sa politika, huwag i-career. Saw-saw-saw-saw lang. Ang i-career natin ay si Lord. Dahil yan ang pinaka-importante sa lahat. In my recommendation, mga kapatiran, ang unang-una, first things first, conquer your soul through Jesus Christ. Ang ating kaluluwa, mga kapatid, ay meron pong matinding problema. Kung kayo po ay bago lang sa ating episode, sa ating Bible preaching na ito, magandang ma-confront mo ang katotohanan na ito. Tinanggap nyo na ba si Lord sa inyong buhay? Si Lord ba ay ginawa nyo ng hari at Panginoon ng inyong buhay? Naranasan mo na ba na verbally sabihin, Lord, patawad po. Lord, tinatanggap kita. Kung hindi pa, ibig sabihin, wala ka pang encounter with God. At ngayong gabi, yan ang aking prayer na makonquer mo ang iyong kaluluwa. Kung nararamdaman mo na ang repentance, kung nararamdaman mo ang humility, ang pag-iyak, ang pagsusumamo, ang paniniwala sa ating Panginoon, do it. Huwag mong pipigilan ang iyong sarili. Conquer your soul through the Lord Jesus Christ. Si Lord ang kailangan mo. May katanungan na, are you a believer or are you a scoffer? Tonight, magandang ikaw ay manampalataya. At kapag sinabing ikay sasampalataya, ang ibig sabihin ikaw ay susuko. Ikaw ay magtitiwala sa kanyang mga salita na napasulat sa banal na kasulatan. Pangalawa na recommendation natin, be stable by developing stronger reasons and convictions all your life. Ang susi dito yung word na develop. Develop stronger reasons. Maganda yung meron kang matibay na conviction sa mga bagay-bagay. Bakit ka nagbabasa ng Bible? Meron kang stronger reason. Man does not live by bread alone. Bakit mo tinanggap si Jesus Christ? Stronger reason, because you cannot save yourself. Bakit mo pinifix ang iyong mind on things above? Because you don't trust the things on earth. Lagi kang may stronger reason. Bakit ka sumisimba? Because it is God's will. Pasensya na po tayo sapagkat paputol-putol ho ang aming internet dito sa bahay. Pero patuloy na tayo magtiwala sa ating Panginoon. Hindi po ito nalilingid sa mata ng ating Panginoon. Marahil tinitingnan din ng Diyos ang atin pong intention, ang ating purpose, at ang ating motivation. Kaya po, ito'y nangyayari sa ating kalagitnaan. By the way, ako po ay nandun na sa number 3 na recommendation, be on guard by being conscious of the game plan of the enemy. Tayo daw po ay maging mapagbantay. Maging aware tayo, maging conscious tayo sa game plan of the enemy. Alam niyo po yung game plan of the enemy is to destroy your confidence. Maglagay ng doubt sa inyong isip at sa inyong puso. Gagamit siya ng mga scoffers, mga maninira sa iyo, mga taong gagamit ng mga logic, human logic. Okay? Para ikaw ay matalo, ikaw ay manghina spiritually. So, kailangan po natin na maging mapagbantay at maging conscious tayo sa game plan ng ating enemy. Marami po yan. Ang game plan po ng ating kaaway ay talagang intentional. Simple lang po yan na hindi mo agad mahahalata. Pero, ang diablo po ay merong talagang masamang balak sa atin. Kaya maging prayerful tayo. Lagi po tayong makikinig ng mga salita. Exercise natin yung ating faith. Maging accountable po tayo sa ating mga disciples, sa ating pastor, sa ating church. Huwag kayong lalayo. Palaging igiit sa inyong buhay na kailangan ko magpatuloy. Dahil sabi nga, hindi ka magiging stable kung kayo po ay nag-iisa. Tayo po ay, ang church po ay isang community. Hindi po yan, hindi po tayo solo operation. Tayo po ay meron po tayong koral, meron po tayong bahay, meron po tayong samahan o federation ng mga mananampalataya. Kailangan tayo po ay sumanib. I-incorporate natin ang sarili natin sa gawain ng ating Panginoon, sa ating mga kapatid, sa ating Panginoon. Wala na po tayong i-reason out dahil kung hindi mo kaya ang face-to-face, meron tayong online. Online fellowship, online Bible study, online discipleship. Ang dami po nating ginagawa ngayon ng mga online activities. Number four, grow holistically if you already understood the premises of this topic. So dapat daw tayong lumago holistically. Kapag sinabi kong holistically, ito yung sinasabi sa verse 18 na grow in the grace and in the knowledge of the Lord Jesus Christ. Tayo dapat lumago sa biyaya. Ibig sabihin, tayo daw po ay maintindihan natin yung biyaya ng Diyos. Kapag sinabing biyaya ng Diyos, alam nyo ba na ang kadikit ng biyaya ay kaligtasan? Ang salvation natin ay biyaya ng Diyos. Diba kapag nakakita ka ng 1,000 sa kalsada, biyaya, sabi mo. Kapag nakakita ka ng isang lapad na pera o yung maraming pera na bundle, sasabihin mo, biyaya. Ganun, sa spiritual mga kapatid, ang ating biyaya ay kaligtasan. Kailangan na maintindihan po natin ito, mga kapatid. So we need to grow in the grace of God. Kapag sinabing grace of God, ito po yung biyaya na hindi po tayo deserve. Salvation, atonement, justification, forgiveness, election. Sino ang makakapagbayad niyan? Sino ang pwedeng magbigay ng anumang material na bagay sa Diyos para mangyari ito sa Kanya? No one on earth can do that. So, kailangan maging lumago ka sa grace. Dahil kapag ikaw ay lumago sa mga binabanggit kong ito at naunawaan mo to, therefore, magiging gracious ka rin sa iba. Hindi ka matayog, hindi ka mataas. Dahil ikaw nga binigyan ka ng Diyos ng biyaya. Wala ka namang narating Spiritually speaking, ang pagpunta natin sa langit is only by the grace of God. Pangalawa, knowledge of Jesus Christ. Grow in the grace and grow in the knowledge. So kapag pinag-usapan ng knowledge of Jesus Christ, naku, sobrang lawak po niyan. Ang knowledge of God, mga kapatid, ang knowledge of Jesus Christ, ay mas marami pa sa buhangin sa dagat. Imagine, ginawa niya ang solar system, ang ating cosmos. Imagine, gumawa siya ng black hole, gumawa siya ng galaxy, gumawa siya ng planets, gumawa siya ng sun, gumawa siya ng stars, millions, billions, trillions, tapos lahat may pangalan. May mga unique na sun, may mga unique na stars. Grabe po ang mga planets. Grabe po yung law of gravity. Ang lahat ng ito, mga kapatid, kapag inisip mo ng inisip, baka maloko ka. Pero lahat ng yan ay expression lang ng knowledge of God. So kapag ikaw ay bugbog na ng knowledge of God, marami kang nalalaman na kaalaman ng Diyos, yan ang pangkontra mo sa mga problems, trials, kung ano man ang mga nararanasan mo ngayon. Kapag kilala mo na si Lord, wala na yan. Sabihin mo na lang na kaya ni Lord yan. May problema ako, ang laki ng Diyos. Meron akong sakit, God is a miracle worker. May mga taong hindi tumatanggap sa akin, so what? Basta tinatanggap ako ng Diyos. So, nagkakaroon ka ng mga malalalim na mga paliwanag, framework, dahil kilala mo siya. Kaya nga, importante yung paglago holistically. Lumalago ka sa Kanyang biyaya, lumalago ka rin sa Kanyang kaalaman. Knowledge of God. The last but not the least, if you can rebut the scoffers, do it gracefully for the intention of winning them. Maraming scoffers ngayon. Sinisiraan ng born again, sinisira ang Bible, ang mga salita ng Diyos, binabaluktot ang mga katwiran ng Diyos, pinagtatawanan ang mga panukala ng Diyos, ang mga batas ng Diyos. Marami kang maririnig ng mga patutsada tungkol sa Diyos. Sipin nyo, may nagsabi na si Jesus Christ ay may relasyon kay Maria Magdalena, tapos magtatawanan sila. May mga nagsasabi, mga kapatid, na si Cristo daw po ay member ng LGBT, then magtatawanan na po sila. Ganyan po. So kung may mga taong ganyan ang pananaw, talagang dapat kang malungkot. Dahil ang Diyos na ating binibigyan ng papuri at parangal ay pinagtatawanan po nila. Dinudusta nila, ika nga. Tinatanggal nila ng dangal, karangalan. So if you can rebut the scoffers, do it gracefully, hoping that God will open their hearts and minds. Mahabag po tayo sa mga taong ito. Kung kaya yung makipagpaliwanagan, na hindi ka napipikon, na ikaw ay motivated ng love and passion and compassion, walang critical spirit, walang tampo, walang kapikon-pikon, kundi pagmamahal, at nagsisikap na maipaunawa mo sa taong ito gracefully, who knows, the Holy Spirit will work through you. Yan po. So mga kapatid, hanggang dito na lang po si Pastor Jim. Again, pasensya na po kayo. Pawala-wala po ang ating internet. Pero sige lang. Ang mahalaga ay makita ng Diyos na tayo po ay determined to do the will of God. And preaching is God's will in our life. Hanggang dito na lang po tayo, mga kapatid. Salamat sa Diyos sa biyaya. Salamat sa pagtsatsaga natin. Alam natin na hindi po to sayang. Alam natin na sobrang makabuluhan itong ginagawa natin. Bagamat sa iba siguro ito'y nakakatawa, nakakainip, nakakawalang gana, pero yung faith natin is different. Tinitake natin to as a challenge. At kung tayo man ay may mga ganitong sitwasyon, ito po ay sikapin natin na mapagtagumpayan, sapagkat yun ang gusto ng Diyos na makita sa atin as our response to this present crisis. Let's come to God in prayer. Lord, salamat po sa gabing ito, sa inyong habag. Salamat sa time na binigay niyo sa amin para makapag-aral ang inyong mga salita. Salamat po sapagkat kahit paano, ang gabing ito ay hindi po nawalan ng kabuluhan, kundi na ipangaral ang inyong mga salita at ang inyong mga katotohanan. Salamat po sa mga stronger reasons why we need to be on guard and grow holistically. Salamat po na kami dinadala nyo sa itaas, ginagawa nyo kaming high-minded people, na hindi na po kami umiikot lang sa mga mabababaw na mga issues like political o kaya ay COVID, na ito po ay social issue pero hindi po siya spiritual issue. And that is our issue for tonight, the spiritual issue. Paano ang tao magkakaroon ng kaligtasan at buhay na walang hanggan? Patawad po, Panginoon, sa gabing ito kung kami po'y nagkulang sa inyo. Bigyan niyo po kami ng kapatawaran, kalinisan, hugasan niyo ang bawat isa sa amin. Patawad po. Mga kapatid, sumaatin ng Ama, ang Anak at ang Banal na Espiritu, ngayon at magpakailanman, in Jesus' name we pray. Amen and amen. So hanggang dito na lang po si Pastor Jim. By the way, nagkaroon po tayo ng 526 shares. At meron tayong nakasama na ang dami po is 125 active viewers. Hanggang dito na lang po si Pastor Jim. Good night po. Kung meron po kayong mga natutunan para lalong lumalim ang pagkakaunawa natin, gawa po tayo ng mga simple reflections. Kahit mga ilang sentences lang, makapag-react naman tayo sa salita ng ating Panginoon. So good night. God bless po. And see you tomorrow night online kung buhay pa po tayo. God bless, mga kapatid. Salamat po sa ating Panginoon.